kahit tumatakbo. Malamig kahit tumatakbo. Ito na lang, di ako nagsando. Ito na lang, di ako nagsando. O ba't sarado to? Paano sana ako ng ano eh, magpahangin ako eh. Lamig pala dito ng motor na to, jacket na to. Malagot tumatakbo. Ha? Oh, lamig oh. Lamig sa braso. Hindi mo alam yung kalsada eh. Hindi ko na alam dito. Hindi ko na alam dito. Kaya nga eh. Kala. Alala ko pa to. Saan kayo pumunta ka no? Valenzuela kaya? Pupuntang Valenzuela? Pupuntang Valenzuela? Pwede ba dumaan dyan? Ay, ikot? Sige. Lagi lang ako eh. Nakakalito rito eh. Nakakalimutan ko na nga. Saan pa Valenzuela? Ha? Diretso na rin. Diretso. Ayun natin ako. Ito yung mata.
Bakit? Di ba naman yung mga gusto kong videoan? Kaya tayo lumak-lumak nito eh. Baka nga. Aray, kahit pa paano, okay na. Tayo nasa dito na puro tubig. Oo. Haba na naman to. Haba na naman. Ganda na suspension nun eh. Saan ang tayo dinadala ito ni ano? Google Maps. Baka sa saan natin dinadala. Ang maligaw tayo. Shortcut ano? Ay, mapagalataan tuloy tayo na hindi taga rito.